ipapakita na po natin, i-demonstrate natin kung paano ipatutupad ang blended learning itong pagbalik po ng pasukan sa August 24. So Secretary Briones, the floor is yours. Joining us by Skype. Good morning, Sec. Harry. Good morning, Sec. Galvez. Kino-confirm namin na nagkakasundo na kami sa Department of Health kay Secretary Galvez at saka ng IATF na 50% ng ating mga classrooms sa National Capital Region ay pwedeng gamitin as isolation centers as well as quarantine centers. This can translate to 17,910 classrooms. Kung isama natin ang mga private schools na nandito din sa NCR at kung papayag sila, ay lalong lalaki itong numberong ito. We are now working out the numbers with the Department of Health para ma-correlate naman sa kanilang capacity. Dahil kung may quarantine centers, kailangan naman, Sec. Harry, na may magbabantay na galing sa Department of Health at saka magmo-monitor. Going on to the opening of classes, tuloy pa rin, tuloy talaga on August 24 ang opening ng classes sa mga areas like NCR and Region 4A na under close monitoring pa. At hindi sila masyadong apektado dahil lahat na mga classes natin ay online. Walang face-to-face until next year and until the President so declares. So we have now, as of this morning, Sec. Harry, 23.2 million NACA-learners. So that would translate roughly to 46 million ka-parents na handa na, pumapayag na sila na yung kanilang anak ay papasok sa August 24. Nasurpass na natin yung targets natin for 80% of last year's enrollment at saka sa pagre-recover ng economy, we look forward na lalong lalaki ang enrollment sa mga private schools as well. Mahalaga na mag-open ang ating mga private schools dahil marami tayong teachers sa private schools ngayon na walang trabaho kung wala man silang contract under no work, no pay principle. So, importante ito. Now, on the assignments of the various places na binibisita ng members ng IATF, pinili ko ang Pasig, Sec. Harry at saka Sec. Galvez dahil very high-performer ang Pasig City National High School. Alam ba natin, sinabi namin ulit-ulit na ang Pasig ay ang score nila sa mathematics mas mataas pa kaysa average score ng OECD countries. Ito yung mga donor countries sa Europe at saka Amerika, mataas ang Pasig. Kasama na dyan din ang Region 6 o ang Iloilo. Kaya mahalaga sa amin na talagang i-continue itong record na ito. Mataas sila sa reading, mataas sila sa science, mataas sila sa math. Kaya may interest talaga ako sa Pasig. At isa pa, ang local government ng Pasig ay very cooperative. Nakiki-cooperate sila sa paggamit ng mga classrooms. Pag sabihin namin itong classroom na ito ay hindi pwede, ay nagko-cooperate naman sila. So, yun ang balita. More than 500 na ka-simulations ang ginawa namin. Tinitesting namin yung blended education, kung ito ay oobra ba, at nakikita natin na ito ay oobra, maski walang face-to-face at this time. So, yan ang mga developments natin ngayon. Ang mga teachers naman ay nag-undergo ng upskilling. Ang mga bata naman hinahanda na natin, dinidistribute na yung kagaya ng Sanabotas, yung school in a box nila, mga materyales, hinahanda na ng mga various regions. Talagang everyday may goal kami. Ang target talaga is August 24, lahat sabay-sabay, pero iba't ibang paraan depende sa sitwasyon ng isang riyon. So maraming salamat, Sec. Harry, maraming salamat, Sec. Galvez, sa inyong cooperation at sa pag-encourage sa amin sa department at pagbigay ng full support sa efforts natin na yung kabataan ay hindi maiiwanan.
Also, alam naman natin na ayaw nating maiiwanan ang mga kabataan natin compared to the other Southeast Asian countries, ating mga karatig bansa. Kasi May pa nag-umpisa na ang Vietnam, June ang Singapore ay naghahanda na sila para sa National Assessment Exam. At this time, ang mga ibang bansa, Thailand, Indonesia, Malaysia, etc., July pa sila nagbubukas. Hahabol tayo by August 24 at kaya nating habulin as shown by the Pasig City Science High School as shown by Region 6 in Iloilo. 20 ka-schools, Secretary, ang scores nila sa PISA, sa Global Assessment, mas mataas pa kaysa OECD scores. Ito sinasabi namin dahil ang nakikita natin yung ibang may problema, pero actually we have first-rate schools as well in the country. So maraming salamat, and we'll be happy to share with you the video in a bario in San Pablo kung saan pinapakita kung paano ginagawa ang blended education. Thank you, Secretary. Maraming pagsubok ang dumadaan. Maraming pagbabago ang kailangang tanggapin. Matutunghayan natin sa kwentong ito kung papaano haharapin ng isang ordinaryong pamilya sa Santissimo Rosario ang mga pagbabagong ito na dulot ng new normal. Magandang umaga po o magandang araw po. Ako po si Mariin Hilapon, nakatira dito sa Barangay Santissimo Rosario, San Pablo City. Meron po akong 7 anak, 6 po sa kanila ang nag-aaral. Dito po kami nakatira sa gitna ng palayan, sa bukid. Ang hanap buhay po namin ay pagpapalay. Meron din po kaming gulayan na okra na tuwing makalawa, doon po kami kumukuha ng pang-araw-araw naming gastusin. Minsan po, kinakapos, pero ang hangad po namin ay mapag-aral ang aking mga anak kahit kami ay kapos sa pang-araw-araw namin. Paggugulay at pagtatanim ng palay ang pangunahing ikinabubuhay ni Mariin. Ito ang buhay namin sa araw-araw. Dito kami nakatira sa gitna ng palayan. Halos nag-iisang bahay kami dito na ang sitwasyon namin sa araw-araw, paglabas namin ng kalsada, dadaan kami sa pilapil na putikan, apaw ang tubig na madulas lalo na kapag umuulan. Bunsod ng kasalukuyang sitwasyon, nagkaroon na ng mga panibagong mga paraan pagdating sa mga pagkatuto ng mga mag-aaral. Tinawag itong modular approach, kaya naman nagbago din ang diskarte ni Mariin upang matulungan ang kanyang mga anak. At dahil nga po sa pandemya ito, natatakot kami sa kalusugan ng aking mga anak, napili namin na sa bahay ng mag-aaral ng mga bata na araw-araw ko silang tinuturuan sa kanilang pag-aaral. Inuuna ko po ang aking kinder sapagkat siya ang pinakabata sa lahat. Pagkatapos po noon, ang aking grade 3, ang aking pong grade 5, ang aking grade 10, at ang aking grade 12. Na hindi po maiiwasan na meron silang hindi naiintindihan at tatanong nila sa akin at akin pong sasagutin. At kung hindi ko naman po ito masagot, nariyan po ang mga teacher na pwede kong tanungin at handa silang tumulong sa akin. Noong araw ding iyon ay nakatanggap ng tawag si Mariin mula sa paaralan na magkakaroon daw ng dry run at orientation para sa parating na school year. Kaya naman, sinamahan namin si Mariin sa Santissimo Rosario Elementary School upang dumalo sa nasabing dry run. Dito ay kapansin-pansin ang pagpapatupad ng mga health protocols mula sa sanitizing kits, thermal scanning, contact tracing at social distancing. Ito ay upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isang dadalo. Ibinahagi dito ang lahat ng mga kinakailangan gawin ng mga magulang at ng kanilang mga anak para sa darating na school year. Nalaman ni Mariin ang mga bagay mula sa pagkuha at pagbalik ng modules, pakikipag-ugnayan sa mga guro at sa paggabay sa kanyang mga anak. Kaya
handa naman sa pagbubukas ng panibagong taon ng pag-aaral. May mensahe ang bawat isang kinatawan ng paaralan, barangay at mga magulang para sa matagumpay na school year 2020-2021. Bilang punong guro ng Paaralang Elementarya ng Santisimo Rosario, kasama ang aking 19 na guro, ang lahat ng mag-aaral ay taus-puso namin tinatanggap para sa school year 2020-2021. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako, si Glenda F. Cuenca, GPTA President. Ako si Ivan J. Morales, SB Chairman. Ako si Marifel Joy Nilapon, magulang ng mga batang ito. Ako si Ronald Crenti at Chen sa punong barangay. Handa na kami. Para sa school year 2021. Handa sisi. Handa bukas. Ako si Christopher Palacio, punong guro. At ang mga guro ng Santisimo Rosario Elementary School. Handa na kami para sa school year 2020-2021. Handa ang isip. Handa bukas. Maraming salamat, Secretary Briones. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Ang unang magtatanong po, Maricel Halili of TV5. Ma'am, magandang hapon po. Ma'am, natanggap niyo na po ba yung sulat ni Vice President Leni Robredo stating yung mga concerns ng ilang teachers on the opening of classes? Kabilang po dun sa mga concerns na sinight ni VP Leni, yun daw pong mass testing for teachers who will shoulder the reproduction of printed materials, mga modules. Ano po yung tugon ninyo dito, ma'am? Yung sa issue ng mass teaching, ang Department of Education ay bahagi ng kabuoang sistema ng government. Kaya kung ano ang policy ng IATF na chaired by the Secretary of Health tungkol sa issue ng mass testing, kami ay sumusunod. Pero we're taking every precaution kasi halimbawa sa dalawang rehiyon which are under very close scrutiny, hindi naman namin inaalaw na pumapasok yung mga aming mga staff, yung mga skeleton forces. Lahat yan sinusunod namin. At saka kung may mga kaso naman, nakakahanap naman ng paraan para matutulungan itong mga nagiging biktima ng COVID. Pero iilan lang. Hindi natin masasabi with confidence na ito ay galing sa DepED. Dahil wala pa namang klase sa DepEd. At ang mga teachers natin, hindi pa naman pumapasok lahat. We ask them to help out sa pag-trace ng students sa enrollment. Pero sa mga lugar na talagang matindi ang COVID, hindi namin sila pinapayagan. Kaya we're doing everything to protect them and also protect the children as well. Nandito sa ating panel ngayon si Undersecretary Ann, na siya din ay magpaliwanag tungkol sa issue na tinatanong ni Vice President about the hazard pay. Kasi hindi kami pumapalya sa pagbabayad ng benepisyo, ng sweldo, lahat na benefits which our teachers have been continuously receiving since the close of classes. 12 months a year yan, yung kanilang benefits, salaries, which we always prepare for even in advance and make sure na there are funds available. Kaya tutulong sa pagsasagot niyang tanong niyo si Undersecretary Ann. Undersecretary Ann, Yusek Ann. Good afternoon to everyone. Yes, ma'am. Ma'am Liling, sa ating pong DepED Department Order ay kasama po yung testing protocols. At may mga guidelines po tayo ditong sinusunod na tama po yung pagkakasabi ninyo. Ito po ay guidelines na galing sa Department of Health. Although yung testing protocols na nakalagay sa ating Department Order number 14 ay hindi tinatawag na mass testing. Ito po ay required health standards na ating sinusunod sa ating mga eskwelahan, sa ating mga opisina, at yung protocol po dito ay nakasulat o nakasaad kung sino ang mga dapat na i-test
at paano magpo-proceed ang testing na ginagawa. Yung testing protocol din po natin na hindi natin tinatawag na mass testing, kung hindi tinatawag natin na required testing, ay dahil po may mga symptoms or may mga history na nakapaloob po doon sa Department of Health guidelines. Yung din pong ating testing protocol ay in coordination with our Department of Health and local government units. Kaya po ang procedure at yung pong gastos para po doon sa testing ay nandun po nakapaloob sa Department of Health at sa mga local government units. Ang assignment po ng DepED ay yung pagbigay ng referral at yung pong pag-trace ng mga contacts na napapasok po doon sa mga guidelines ng testing protocol. Yes, please. Secretary Ling, question for you. Yes. Hi, Secretary Briones. Good afternoon po. Ma'am, there's this recommendation from Senator Win Gatchalian na i-postpone na lang daw po yung opening ng classes kasi po, especially in areas under MECQ due to safety concerns. Yung point niya po is, kahit kasi magkaroon ng distance learning, meron pa rin movement, kumbaga meron pa rin daw pong interaction, especially among teachers na nagdi-distribute ng modules. So it means daw po higher exposure, possible na higher chances of catching the virus. Possible pa po ba itong movement ng or pag-postpone ng classes? Alam mo, only recently, alam naman ninyo yan na nagpasa ng batas ang Senado at ang Kongreso na binibigay sa executive branch ang desisyon kung kailan magbukas ang klase. Ayun ay under recommendation of the Secretary of Education, which will be the basis of the decision also of the President. Maliwanag na maliwanag yan. So, very likely, this will be an executive decision, but taking into consideration kung ano mang advice, ano mang reaction ang kailangan. Now, ang concern natin kasi kailangan talaga yung face-to-face, etc. Lahat na blended learning types, mayroong partial na face-to-face, Singapore, 1 or 2 days, etc. Ganon ang mga practice. Ngayon, ang schedule natin, mayroon naman tayong calendar of activities. Yung sa first week, starting August 24, mga orientations yon. So at in each region, makaka-work out ang regional director kung anong paraan, anong magagawa nila within the limitations of what IATF and the Department of Health tell them. Like, hindi pwedeng maggala-gala ang aming mga tao. Hindi sila pwedeng maggala-gala. At kagabi may nagtanong sa akin, isang congressperson, na sabi niya, paano na yan, Ma'am Liling? Yung mga teachers hindi sila makalabas. Sabi ko, nandiyan naman ang kanilang I know that many of them have their own laptops, they have their own tablets. So pwede naman silang maka-inquire at saka maka-connect. Sabi niya kung walang cellphone. Sabi ko, nandiyan naman ang television, nandiyan naman ang radyo. Karamihang local governments may television stations, may radio, at saka sinubukan din natin yung sa radio, medyo oobra naman, sinubukan natin sa TV, oobra naman. So, hindi, for the first week, alam natin ang value ng face-to-face. All of us know that. Pero, alam din natin na hindi pwede ngayon. So, without prejudicing, like I said kanina, na we have certain schools which are very, very high-performing. Kaya, at saka certain schools which also need assistance and catching up. Kaya kailangan natin yan na ipagpatuloy ang ating proseso ng edukasyon sa kung ano mang paraan which is available. And we will take, of course, the advice of the good senator, especially since he heads the committee also on basic education. Pero yan, as they themselves graciously turned over, emphasize, hindi naman kasi nandiyan naman talaga sa executive yan, and they passed a law specifying that it will be the executive branch who will make that decision. And that's I believe, a very... it's a correct way of looking at lawmaking vis-a-vis implementation of law. Thank you. And thanks also to Senator Gatchalian for his advice.
Thank you po. Ma'am, final question. May magkakaroon daw po or nagkaroon ng dagdag yung out-of-school youth natin. There will be around 4 million out-of-school youth this school year. Ano raw pong plano ng gobyerno natin dito? Right now, apektado ito ng downturn ng economy. Kasi ang malaking reduction sa enrollment are from those who go to the private schools and mga anak ng OFWs, etc. At saka sa alternative learning systems because these are workers. So, pick up kami ng kampanya namin and we also have the alternative learning systems. Hinahanapan natin ng paraan na ipagpatuloy pa rin yung learning process nila. Maski, at saka yung iba hindi nila alam, makala nila sarado na yung mga eskwelahan dahil hanggang ngayon dinidebate pa. Maski sinasabi na namin right from the start that it's August 24. So mayroong a little bit of confusion. So we are stepping up our communications and information. At saka itong mga workers, umuwi sa probinsya. Ay kung dito sila sa Maynila nag-aals o sa kung saang lugar, umuwi sila sa probinsya, hindi pa nila alam na mayroong mga ALS alternatives also mismo sa where they are. So, at nakikita din natin sa numero na dumadami na din ngayon yung sa ALS, yung sa alternative learning systems para sa mga workers na who don't go to the regular school the way our learners and our children do. Aware kami nitong challenge na ito. Joseph Morong of GMA, thank you, Yusek Rocky. Yan, ma'am. Sabi niyo payag kayo sa 50%. Paano po yung mechanics doon? Will we have mga hospital beds there, and then paano po yung pag-provide services doon? How do we select the schools that will be used as quarantine facilities? Kami mismo sa department, may standards kami kung which schools are appropriate for quarantine or isolation. Kailangan hindi sa mga crowded places na near communities, etc. etc. Kailangan may tubig, kailangan may supply of medicines ng mga emergency, preferably malapit sa isang health facility. Pero ang source dito of course is the World Health Organization and the Department of Health. So ang sabi ko kay Secretary Duque, sila ang mag-decide kung aling mga schools ang appropriate because definitely hindi naman lahat na schools namin pwede for lalo na yung isolation at saka yung even for quarantine. No, but we have schools which they might also find appropriate. Ang bottom line then is the Department of Health and the IATF dahil that's their area of competence. Basta mag-usap kami kung which ones they find useful or responsive kasi we might be worsening or exacerbating the problem if we just give any school that we like to give. No. In the light also of our own needs. Kaya sila ang magde-determine yan and yun ang agreement namin. Kasi you cannot just pick any school. Although theoretically, in NCR, you would have 17,000 classrooms there. There are big schools with as many as 60 classrooms. Yun nga sana ang namin, mas mabuti yung mga big schools dahil kaysa two classroom buildings na one floor lang at saka make sure na yung availability ng tubig nandyan for the washing and so on and so forth. Sila ang magde-determine kung makakomply sa yung tawag natin minimum health standards which we are also circulating among our schools. Question from Virgil Lopez pa rin for Secretary Briones. Ito po yung tanong ni Virgil. Nag-viral po ang grammatical error ng sa isang grade and English lesson na umere po sa DepEd TV. Ano ang ginagawa ng DepEd to ensure and guarantee that the learning materials that will be rolled under the learning continuity program are error-free?
Na-trace na namin yung anong nangyari sa dry run na yon. Ang material galing sa aming curriculum group. Tapos in-input ng aming mga technical people. Nagkaroon doon ng error sa pag-transfer at saka sa pagkopya. So nalalaman na namin. Kaya mabuti na mayroon tayong dry run para makikita kaagad kung anong mga possible problems ang lalabas. So nag-institute na kami ng mga control measures na hindi na yon mauulit. It was in inputting to the system or whatever na nag-result sa error na yan. Pero originally, ang gumawa noon ay ang ating curriculum group under Secretary Lads. Oo. Ang original, walang error. It was the transferring to the video form, the digital form, na there was this typographical error and it should not be allowed to happen again. And that's the usefulness of dry runs and rehearsals and simulations. Question from Rose Novenario of Hataw for Secretary Briones. Marami daw pong paaralan ang ginagamit na quarantine facilities. Paano ang sistema sa mga eskwelahang ito sa pagsisimula ng klase sa August 24? Magkakaroon ba ng mass testing sa mga guro at non-teaching personnel bago ang Agosto 24 para malaman kung sila fit to work? Sagot pa po ng DepED ang swab test nila? Sinabi na namin paulit-ulit na walang face-to-face na klase starting August 24 at kung mayroon mang face-to-face na lalabas at haharap ang teacher sa mga estudyante, this will be in 2021 when a vaccine will be available. Kaya yung August 24 natin na pinalabas namin sa ilang memorandum na at ilang circular na ay walang face-to-face. Kasi ayaw naming ma-endanger ang ating mga learners at ang ating mga teachers. Mahaba na itong debate kung kailan mag-umpisa ang klase. Ang nagdedebate ay ang mga adults. Siguro, mabuti ding tanungin natin ang ating mga anak, ang ating mga apo, ang ating mga pamangkin, kung ayaw ba nilang mag-go to school o nasa bahay lang sila, ayaw ba nilang makita o makipag-usap virtually ng teacher nila at saka mga classmate nila. Yung survey namin, kasama ang mga learners at ako mismo, mga 9-year-olds, 8-year-olds, sumusulat sa akin. Gusto nila talagang pumasok, gusto nilang mag-school. At sabi ng isa, tiisin niya maski virtual lamang, basta may school lamang. Kasi mag-lose ka ng 1 year ng walang pag-aaral ng bata, ay that's equivalent already to 2 years of loss na iiwanan ng ating mga bata. At ayaw natin yang mangyayari. At sila mismo, mga bata, karamihan na aming na-survey at natanong during the enrollment period, gusto nila talagang mag-aral sila. Mayroong iba, gusto nila ang teacher ang magturo. Mayroong iba, gusto nila na ang mother ang magturo. Kaya itong issue about mass testing, etc., sinusunod lang namin ang guidelines ng Department of Health at saka ng World Health Organization. Pero kung may mga instances man na iilan, pero hindi nanggagaling sa Department of Health na na-infected ng COVID for other causes, tinutulungan naman ng Department of Health. Dahil hindi naman monster ang Department of Health. Hindi naman walang puso. Ang mga department heads, tinutulungan naman nila yung kanilang mga empleyado kung saan man sila maka-generate ng fund o ng support from outside or from within their own savings, etc. para ma-guarantee ang safety ng kanilang mga teachers, learners at saka staff. Ulitin ko, walang face-to-face
hanggat walang vaccine. Yun ang sinasabi ni President. Therefore, the teachers will not be exposed from teaching as a result of teaching. If they will be exposed, there might be other causes, which IATF is very much interested in. Thank you. Ang second question po niya, may panukala rin ng ilang mambabatas kung maari raw po ay wala munang mga batang babaksak sa anumang asignatura sa ilalim ng distance learning. Kinukonsider ba ito ng DepEd? Yung issue na yan, hiwalay na issue yan. That was proposed as early as March, yung end ng academic school year. Nasabi ay dahil nagkaroon na tayo ng pandemya, pwede bang ipasa lahat? Pinag-uusapan natin yan dahil medyo mahalagang tanong yan kasi gusto natin na ang ating learners ay matutong mag-compete sa iba't ibang klaseng trabaho, sa iba't ibang propesyon, sa kanilang mga kasamahan. Kung tanggalin natin yan, yung pagbigay ng rating, at ito yan wino-work out, nandito naman ang ating Undersecretary for Curriculum, na wino-work out nila kung paano i-assess halimbawa ang isang estudyante under the distance learning mode. Dahil may mga eskwelahan na alam ko, mga universidad na pribado, na ginagawa na nila yan sa kanilang distance learning. They have developed ways by which malalaman nila kung ang yaya ba ang gumawa ng homework o ang lola ba o ang mother ba at hindi ang bata. May mga assessment tools sila na ginagamit at saka kung dapat ba talagang tulungan pa ang bata na para magiging handa naman siya sa tunay na buhay. So siguro I will ask Assistant Secretary Alma to answer that question. Pero wala pa kaming definitive policy on that na todo pa sa lahat ang ating mga eskwela. Hindi pa tayo dumating sa stage na yan. Dahil ang gusto nating ma-establish yung continuity ng education para sa ating mga bata. Maraming salamat po dun sa tanong. Tama po yung sabi ni Ma'am Liling po dito sa upcoming school year po natin dahil po may iba't ibang pamamaraan po tayo na pagtuturo. Ayun pong gumawa rin po kami ng interim guidelines para sa assessment po natin. Ito po kinukonsulta po namin ang ating RDs at pagkatapos po ay ito po ay iprepresent po namin sa Execom. Naka-schedule po yung consultation namin sa mga RDs before the weekends, no? At sana po mapalabas na po namin yun next week. So ang mahalaga po ay kung ano man yung policy po natin sa assessment, ay mapapakita nito yung holistic assessment at saka authentic assessment na ginagawa ng mga bata. So yes, kinukonsider pa po rin namin yung natutunan nila yung based on sa performance standards at saka mga written output ng mga bata. Yes po, ipapalabas po namin po yun pag ito po ay dumaan na po sa masusing konsultasyon sa mga RDs po natin at sa Execom po natin. Maraming salamat. Yusek. We have 4 minutes left to go. Yusek Rocky, we have extended by 15 minutes already. Yusek Rocky, please, quickly. From Kenneth Pasyente pa rin po, may update ba sa letter ni Vice President Leni Robredo kung saan sinabi niya sa DepEd na dapat i-realign ang 29 billion budget ng Ahensya for Rehabilitation in Schools at procurement ng gadgets and other equipment for distance learning, maging sa hazard pay for educators amid the COVID-19 pandemic? Secretary Briones. Yes, thank you for the question. We cannot make very significant policy realignment sa budget without consulting the Department of the Budget and Management. At saka, mayroon namang in many instances, nababayaran naman ang hazard pay. We have been paying hazard pay even before COVID for teachers who are in places na malayo ang sasakyan o malayo sa mga urban centers, etc. May standards kasi yan
for the payment of, ang tawag nga dyan, in the case of teachers, hindi lang ordinaryong hazard pay, kundi special hazard pay pa, special hardship pay. So, binabayaran naman yan. We have been paying special hardship pay for teachers who have to make sacrifices. So, hindi naman natin, kailangan i-balance natin yung need for facilities and at the same time, to take care of our teachers whom we are already taking care of. We provide for these special difficulties that they undergo in very different and special places. Hindi naman lahat exposed sa hazards na sinasabi ninyo. Halimbawa, sa mga zero COVID, so the risk there would probably be very minimal. You have islands, you have mountain schools, you have places na zero talaga, isang buwan na, walang bagong cases. And you have places na they've never even heard of COVID. We have an island which started its opening its schools June pa. Dahil ready na sila and they did not totally appreciate what the problem was all about since they don't have COVID at all. So, may standards yan, may policy yan. Hindi natin sasabihin everybody gets hazard pay, but rini-review yan only in consultation with the Department of Budget and Management. Thank you very much, Secretary Briones. Again, sa ngalan po na ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes Harry Roque, nagsasabi, ingat po tayong lahat. Good afternoon, Philippines.